Usa kaming gabi mga angkol ug mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin na nakatutoy na. Tugutin isab ninyo na mga sa tagkatahuran ni mga orasaha. Hello po, kumustamos naman ang ating gabi. Ngayon po ay Martes. Bakit hindi sigurado si Uncle Totoy? Alam mo na kung bakit. Sobrang busy. Tama-tama naman yan mga kabisyo dahil 2 araw na lang po, aliwan na! Aliwan! Fiesta! Yan ang totoo. So, kapag kayo nandito po sa Pasay area, no, especially sa may Rojas Boulevard, sa may CCP Complex, dito po sa ating Star City. Ayan, makikita mo yan yung stage, yung banderitas at iba pa. So marami na pong inaabangan ngayon, no? Of course, ang inaabangan ko ang ating Shoppers Bazaar! Ano bang meron dyan? Siyempre, yung mga iba't ibang mga delicacies, no? From different provinces mula Luzon, Visayas, and Mindanao. Yawards, oh! Siyempre, pag sinasabi mong mga ganong galing probinsya, abay, tama-tama, no? Sabi ni Boy Pindot, Papa Pindot na. Okay to. Oo, sabi niya, akala ko daw na yung pangalawa. Hindi ko naman sasabihin, baka marami ding mag-aabang eh. Ay nako. Pero yung pangalawang araw po, ang reyna po ng aliwan mga kabisyo. Ayan, pangatlong araw ang ating street dance competition. Base po sa ating listahan po dito, meron tayong 20 na mga contingents from Iloilo City, San Juan, La Union, Taytay Rizal, Pagbilao, Quezon Province, Cebu City, at marami pang iba. At para masaksihan po yan mga kabisyo, abay, puntahan nyo na lang ang ating fan page, Aliwan Fiesta. O kung nahihirapan kayo, andyan din nakapost din yan, nakashare sa Love Radio Manila page. Okay, no? Once again, welcome sa ating programang Totoy na Love. Ako ang inyong bugtong na tigsisibya sa radyo. Ako ang inyong Uncle Totoy. Totoy ba to? Of course, samahan niyo po ako hanggang 12 midnight. Ayan, kumusta ang lagay po natin? At syempre, nabanggit ko kanina yung mga iba't ibang mga pagkain, no? From Luzon, Visayas, at Mindanao. At yan po ang ating pag-uusapan mga kabisyo. Nakapost po yan sa ating fanpage ngayon, no? Ang nakalagay po doon mga kabisyo, no? Eto na. Mga pagkaing probinsya na namimiss mo nang kainin. Ano kaya yun? Siguro sa may bandang Cebu siguro. Sarap yung masarial, di ba? O kaya yung utap. Lechon baboy! Galing Karkar, Cebu. Ay naku, nagugutom tayo mga kabisyo. Of course, maya-maya din makakasama natin tong ngilngig banggiitan din nating kaibigan, no? Mula sa Samar to. At inukit niya yung aking mukha. Grabe. Para siyang Xerox machine. Dito lang yan sa programa natin. Mas kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!